Boss, magkano ngayon ang tali mo ng sitaw? 25 pesos na kada tali ng ating sitaw. Ang talong, 60 ang per kilo. So magkano to mga 20 pesos to? Yan, yung mga nakabalot po naka-plastic, 20 pesos, no? Yung ampalaya mo, 100 pesos na per kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanyang mga latag na gulay sa Malabon Fish Market. Pagi sa halagang 120 na per kilo, ayan. Tapos may mga lapu-lapu, no, sa gisi. 160 na per kilo ng ating lapu-lapu. Ayan yung mga latagan, no. Mga binduan. Gandang laman, ayan, no. Magkano yung dalagang bukid mo? Parehas lang. So yan po, 160 din po ang per kilo ng ating dalagang bukid. So tumpukan po ng ating tawilis, no. Halos 1 kilo na po yan, no. 50 pesos na tumpukan at ating mga hasa 120 na per kilo. At ang tumpukan po ay 100 pesos. So turay sa halagang 50 pesos na tumpukan. Sariwang turay at tamban. Tapos sa isdang matambakan, no, sa halagang 100 pesos. Boss, pwede matanong magkano yung tumpukan mo? Ayun, 100 pesos na galunggong na tumpukan. Ayan. Tapos yung nasa baba po ay 50 pesos na tumpukan. Ang daming tumpukan po ninyo mabibili dito, no? Chabeta sa halagang 50 pesos at tawilis. Napakarami ninyo mabibili ngayon dito sa Malabon tumpukan ng 50 pesos. Alaso, yan, no? Halos 1 kilo, mahigit. 50 pesos, no? Ayan, no? 50 pesos na mga sapsap. Halagang 50 pesos. Ay, napakarami na ninyong maiuulam sa pagkainan. Tahan ng tawili sa halagang 50 pesos. Sapsap, ayan, napakarami, no? Grabing tumpukan ang mabibili nyo dito ng tawili sa halagang 50 pesos. Puro sariwang isda, no? So, shoutout sa'yo, Lodi. Ay, bossing! Shoutout. So, paninda nyo mga sasa. Sinumpok nyo na po sa halagang 100 pesos. So, yan po yung magtropa, magkaibigan yung dalawang yan. So, shoutout sa inyong dalawa. Ayun, shoutout. Pagmana ba ito? Nadaming isda ko. Magkano per kilo ng ano? Yellowfin, 160. Oh, so 160 ang ating Quality yellowfin tuna. Oh, tigas niyan. Pambalibag yan. Oh, pambalibag na. Ang gulyasan, 120. 120 na gulyasan, no? So, chabeta po natin, mahigit 1 kilo pa rin po ang nakikita po natin, no? 50 pesos po yung mga tumpukan na talagang 50 pesos. Magkano kilong talakitok? 180 na per kilo ng talakitok. Ito po yung talakitok. Yeah. Update natin yung mga paninda mo. So magkano yung mga bangus dagupan natin dito sa malalaki? Meron tayong 180. 180. May 150. 150 sa Tilapiang Batangas. Saan lang, boss? 100 pesos sa mga Tilapiang Batangas, no? 150 po sa mga medyahan na bangus dagupan. At sa malalaki po ay 180 na per kilo. So yan po yung mga latag. Alright, so good morning po. At isang mapagpalang umaga po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay marami pong naglalatag ng kanilang mga isda na 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan at mga gulay din po na mabibili nyo rin po sa murang halaga. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at welcome po kayo sa aking pag-vlog dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so yan po yung mga latagan ng mga gulay ng ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market, no? So Nay, magkano naman po ang inyong panindang pakbet? 35 pesos na isang plastic. So 1 kilo po, 70. Ayan po yung presyo, no, ng kanyang mga panindang pakbet. Tapos may mga tumpukan din po ng mga sili sa halagang 10 piso. 10 pesos po na latagan po ng ating mga siling berde.
Boss, magkano ngayon ang tali mo ng sitaw? 25 pesos na kada tali ng ating sitaw. Ang talong, 60 ang per kilo. So magkano to mga 20 pesos to? Yan, yung mga nakabalot po naka-plastic, 20 pesos, no? Yung ampalaya mo, 100 pesos na per kilo. So yan po yung mga presyuhan ng kanyang mga latag na gulay sa Malabon Fish Market. At meron din po tayong sayote. Magkano sayote? Ayun, 50 pesos po ang per kilo ng ating sayote. Yun po yung Tapos may mga paninda rin po sila dito, mga sibuyas, kamatis, kalamansi, bawang, no? Magkano ngayon ang sibuyas natin? 50. Kalahating kilo na to. Ayun, kalahating kilo na po yung nakaripak na ka-plastic, no? Tapos may mga 20 pesos po, yan, maliliit. Boss, maraming salamat. Thank you. So, akpakit na tayo ng tulay kung saan ay talagang makikita po natin na marami pong mga latagan ng mga gulay at isda sa Malabon Fish Market, no? So, may mga tag price na rin po dito mga nakalagay, no? 50, 20 pesos din po ang kanilang mga latagan dito ng mga 20 pesos na kamatis, sibuyas, bawang. Sa kalahating kilo rin po ay 50 pesos na sibuyas. So shout out sa inyo. So, bangus dagupan ni Nanay Noemi. So, shoutout po Nanay Noemi. Good morning po. Good morning. Naglilinis na naman si Nanay ng kanyang panindang bangus. Ayan o. Medyahan naman po yung nililinis niya. Ito, 160 ang kilo. Dito, 180 sa malaki. Ayun, 180 po dito po sa mga malalaking bangus dagupan. Ayan. Kaganda ng bangus ko. Oh. Ang tataba. Ito yung malalaking bangus. Pag nakita niyo po matataba yung mga taba niya sa katawan ng bangus, no? Yan po yung mga bangus dagupan po. Nanay Noemi, salamat po. Salamat. So, ang ating lapu-lapu po dito ay 130 na per kilo, no? Sniper, ayan po, mga 70 pesos na mga panindang mga sagisi. Ayan. Pagi sa halagang 120 na per kilo, ayan. Tapos may mga lapu-lapu, no, sa gisi. $160 na per kilo ng ating lapu-lapu. Ayan, yung mga latagan, no. Mga binduan. Gandang laman, ayan, no. Magkano yung dalagang bukid mo? Parehas lang. So yan po, 160 din po ang per kilo ng ating dalagang bukid. Tapos dalagang bukid na lapad, binduan. Binduan magkano? Binduan to, 180 na per kilo. So yan po yung mga latag ng kanilang mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Alright, dito naman po ang ating yellow pinto na ay 160 na per kilo. At ang ating mga tawilis na tumpukan nagkakahalaga po ng 50 pesos. So shout out sa inyo, Floresco. Shout out. Ayun, shout out sa Floresco boys. Ingat po kayo. Shout out. Boss Lando Explorer. Shout out po, shout out. So, tumpukan po ng ating tawilis, no. Halos 1 kilo na po 'yan, no.
50 pesos na tumpukan at ating mga hasa-hasa 120 na per kilo at ang tumpukan po ay 100 pesos. So may balsa galunggong din po dito mga latag, ayan no. 160 na per kilo ng balsa galunggong. So dito naman po tayo sa katabi no. Dito naman po ay may mga tumpukan din po ng mga tawilis, ayan. Sa halagang 50 pesos na tumpukan ng tawilis at ang ating mga per kilo ng ating mga tilapiyang Batangas sa halagang 100 pesos. Grabe ang mga tumpukan ngayong latagan ng isda, no? So napakarami, ayan, no? 50 pesos nakabase. Per kilo naman po ng gulyasan ay 100 pesos. So 200 pesos na kilo ng ating galunggong. 100 pesos sa mga tumpukan at meron din po mga 50 pesos na tumpukan. Tiyak na po na makakapag-ulam na po kayo sa inyong pamamahay, no? 160 na per kilo ng ating yellowfin tuna. So shoutout. Shoutout bossing. So, shoutout. Saan pa kayo galing? Nabotas. Shoutout. Ingat, thank you. 160 no, sa gulyasan naman po ay 120 na per kilo ng gulyasan. 200 pesos na kilo ng ating hipo no. So shoutout sa'yo Lodi. Ba't nandito ka naman ngayon? Lipat naman ha, lipat. Halagang 50 pesos na tumpukan. Sariwang turay at tamban. Tapos sa isdang matambaka no, sa halagang 100 pesos. Magkano yan, Lodi? Yo, 50 lang yan, Ayan, 50 pesos na tumpukan ang paninda ni Lodi. Ayan. Hey, shout out sa inyo. Thank you, Lodi. Yes. Vlog ka lang yaw, wala na. Alright, dito pa rin po ay maraming mga tumpukan sa pag-akyat po ng tulay, no? Ayan, no? Boss, pwede matanong magkano yung tumpukan mo? Ayun, 100 pesos na galunggong na tumpukan. Ayan. Tapos yung nasa baba po ay 50 pesos na tumpukan. At meron din pong mga dalagang bukid sa halagang 100 pesos na tumpukan. Grabe, ang daming tumpukan po ninyo mabibili dito, no? Chabeta sa halagang 50 pesos at tawilis. Pakarami ninyo mabibili ngayon dito sa Malabon tumpukan ng 50 pesos dagsa. At ang ating mga bangus pandaing 100 pesos na tumpukan, no? So may mga per piraso pa rin na bentahan ng kanilang mga bangus. So ang isang piraso ng bangus 160 no, meron din po 100 ang isang piraso. Kada piraso no, 150 meron din po. So talagang kung kayo bibili may mga per kilo, may per piraso po dito sa Malabon Fish Market. Alright. So dito tayo sa iba pang mga nagbebenta ng mga tumpukan. Ayan. So ang gulyasan po o tambakol natin dito ay 130 na per kilo. 160 sa yellowfin tuna. At napakarami. Ayan. Alaso. Ayan. Halos 1 kilo. Mahigit. 50 pesos. No? Ayan o. 50 pesos na mga sapsap. Halagang 50 pesos. Ay napakarami na ninyong maiuulam sa pagkainan. So tawilis ay 40 pesos naman po dito ang kada tumpukan. Tapos napakarami. Talagang masusulido ka dito sa mga tumpukan ng kanilang bentahan ng tawilis sa halagang 50 pesos. Tap-tap. Ayan, napakarami. Grabing tumpukan ang mabibili nyo dito ng tawilis sa halagang 50 pesos. Puro sariwang isda, no? 50 pesos, talagang meron ka ng pampirito sa bahay, no? Grabe.
So shoutout sa'yo, Lodi. Hi, bossing! Shoutout. So paninda niya mga sasa. Tinumpok niya na po sa halagang 100 pesos. So yan po yung magtropa, magkaibigan na yung dalawang yan. So shoutout sa inyong dalawa. Ayun. Ayun, shoutout. Pagmanay ba ito? Nadaming isda ko. Magkano per kilo ng ano? Yellowfin, 160. Oh, so 160 ang ating Quality yellowfin tuna. Oh, tigas niyan. Palipag yan. Oh, pambalibag na. Ang gulyasan, 120, kuya. 120 na gulyasan, no? So, tiyabeta po natin, mahigit 1 kilo pa rin po ang nakikita po natin, no? 50 pesos, shout out. Ingat na ingat. Shout out, taga-tangos na botas, no? So, mga tumpukan po natin, napakarami sa halagang 50 pesos ay makakapag-ulam ng isang buong pamilya. So, yan po yung latagan ng kanyang bentahan ng tiyabeta. Napakarami sa halagang 50 pesos. So, ang tumpukan po ng ating mga tilapiyang Batangas, no, 100 pesos. Tapos yan po yung mga nakadaing na bangus, no? 100 pesos na mga tumpukan. Grabe, ang mga tumpukan po na naganap po dito sa Malabon Fish Market. 130 sa gulyasan. Kaya, yan may mga presyuhan ng kanilang mga bentahan dito sa Malabon Fish Market. Tumpukan po dito ng gulyasan, 3 piraso ay 130. Tumpukan po ng mga sapsap sa halagang 40 pesos. Ayan. May mga panindang mga lapu-lapu sa halagang 160 pesos. Malakapas. Maliliit na. Yan po yung mga tindang espada, no? Yung maliliit po na isda, no? Talakitok po yan. Tapos may mga tumpukan din po tayo nakikita dito ng mga isdang malakapas, no? So kabasi po sa halagang 50 pesos na tumpukan, napakarami. Dagupan po, no? Tumpukan po ng bangus sa halagang 100 pesos. Ang kilo naman po ng tilapiyang Batangas dito ay 120. Ito po yung mga tumpukan na sa halagang 50 pesos. Magkano kilong talakitok? 180 na per kilo ng talakitok. Ito po yung talakitok. Yan. Sa isdang ano? Kaya mga tilapia. Ang ganda ng ating talakitok. Oh. Sa bisugo mo magkano? 260 ang 1 kilo. Tsaka mga sariwa po yung mga latagan na yan. Oh. May mga banak, lapu-lapu, bisugo, espada. So yan po yung mga latag ng kanyang mga ibinibentang isda sa ating mga kababayan. Ayun, no? Yun naman, thank you salamat. Tumpukan po ng ating mga bangus, 120. 3 piraso. Tapos may mga tiyabeta rin po dito, no? Alright, so tawid tayo dito sa kabilang linya, no? So update natin yung paninda ni Kuya dito na binibenta niya mga bangus. At may mga gulay rin po dito tayo nakikita, ayan. Hindi, pinaano ko. Dito na mga vlogger. So ayan po yung mga bentahan po ng mga sibuyas, kalamansi, mga 20 pesos po na mga tumpukan. Ayan. Kalabasa na, may pecha ito. Kung maliit naman sila, no? Mga 20 pesos na bentahan po ng gulay. So shoutout po, Nay. Shoutout po. Kuya, update natin yung mga paninda mo.
So magkano yung mga bangus dagupan natin dito sa malalaki? Meron tayong 180. 180. May 150 yung 150 sa Tilapiang Batangas. Saan lang, boss? 100 pesos sa mga Tilapiang Batangas, no? 150 po sa mga medyahan na bangus dagupan. At sa malalaki po ay 180 na per kilo. So yan po yung mga latag ng kanyang isda dito sa Malabon Fish Market. Kaya maraming po salamat. Shout out po. Thank you. Alright, so sa ating mga lansones naman po, sa mga prutas naman po tayo, no? 35 pesos na kalahating kilo ng ating lansones. So 70 pesos na per kilo. Nailatag yun po ngayon, puro lansones, no? Yan na po yung latag ni nanay dito sa pag-akit po ng tulay, no? Ng kanyang mga lansones. Nay, salamat po. Dito po, mga lansones pa rin po. Ayan. 35 pesos at kalahating kilo. 70 pesos sa per kilo. Ito, may mga bagong latag pong mga mangga, no? Ang gaganda, oh. Magkano kilo ng mangga natin? 200 na per kilo. 100 pesos sa kalahating kilo. Napakaganda ng mangga, oh. Tapos ang ating mga seedless, no? O ubas, 100 pesos na per kilo. Salamat po. So shoutout sa inyong dalawa. Shoutout. Nakaubos ka na ba? Hindi pa. So yan po yung mga presyo ng kanyang chicken pastil sa halagang 25 pesos sa mga plain at may kasamang itlog 40 pesos. Tapos yung mga latag ng kanyang mga bentahan po dito ng mga mansanas sa halagang 100 pesos. 100 pesos pa rin po, 4 na piraso. Tapos yung mga saba natin, no? O yun, no, bumaba po yung saba. Nung nakaraan nagtanong tayo dito, 60 pesos. So ngayon 50 pesos na lang po ang isang kilo ng saging saba. Lakatan natin magkano? 120 pa rin ang per kilo. Latundan. O yun. Walang pinagbago ang presyo ng ating latundan, no? Tsaka lakatan. 120 at 70 pesos na presyuhan. Ang bumaba lang po ang ating saging saba. Ayan. Boss, thank you ha. Salamat. Wala si isda ngayon ha. Hindi pumunta. So dito yan po yung mga presyo, no? Tatlong presyo po yan, ha. Puro 35 po yan. Tatlong presyo. So yan po yung mga isang kilo ay 70 pesos na kilo ng ating lansones. Eto na! Boss, thank you ha. Salamat. Alright, so sa sitwasyon po, no, dito sa ating bayan ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga presyon ay dagsang-dagsa po, grabe. Dagsa po ang ating mga tumpukan sa murang halaga sa 50 pesos, 100 pesos, ay marami na rin po kayong maiuulam sa bahay. Talagang ang ating mga mamimili ay sinusulit ang kanilang pagpunta sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin na nagsisilbi sa ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan dito sa Malabon Tumpukan. Enjoy and busy po sa ating lahat. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye bye na po. God bless.